Hello guys, good morning. Paalis kami ngayon dahil walang ganap kahapon. Mga nagtrabaho ang mga negra. Ngayon kami gagala. Hindi kasi kami nakagala kahapon. Time check, 9:15. Hindi kami nakagala kahapon kasi nagtrabaho ang mga negra. So ngayon kami gagala. Alis na muna kami guys. Laters! Talk to me, it's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap and jump in. You wanna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and have me in your arms? If I could make you see it, baby, with me something to make the starlight jealous up above. Hello guys! Andito na kami sa papuntang Kapurpurawan Rock Formation. Okay. So nagtigil lang kami kasi may bayad pala yung entrance. So magbabayad muna siya ng ticket. 50 pesos, 30 isa. 30 Yes. pesos ang isa? Oo. Okay. But Maraming tig pa 5. Kala ko ano. Okay. Certificate. So we're going Doon lang baka to kailangan nila dyan. Kapurpurawan now, guys. Gusto mo man eh? Mainit pa to. Ayoko yan. You think about all the ways I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. We're gonna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly? Biga. Hindi na, madali lang. Tanan lang. Pwede na to, no? Eto na. Nandito na kami sa Kapurpurawan. Kapurpurawan. Rock Formation. Ayan. May mga... Ayan yung windmill. Laki, oh. Naka number 1 lang yun. Saan tayo? Ay, no flying of drone. Guys. No flying of drone daw. Bakit kayo? Maybe. No? Some people are flying dyan. Oo. Look. Ito ba yun? Hindi ko alam. Oo, ito dyan. Oo, ito lang yun. Ito lang daan dito. Magpayong kayo man, donation lang yung payong. Any amount lang ma. Oo, bili ka na. Pwede pa pagbalik. Pagbalik mo. Salang ha? Ito. Souvenir ma'am. Thank you po. Big magkano po. Ayun, sando, oh. Bilang ko si ano. Si Omar. Ito? Oo. Pwede ba kalabibo yun? Liliit. Tingnan mo. Mamaya, bilang ko sila.
Ganun dapat yung vision lang. Pero mas maganda ang tent. Kami ng payong, ay nang hiram. Nag-rent kami ng payong guys. Ang bayad, donation. So, Donation of love ang ibibigay. Pag- Ate, I give you love. pagbalik I mo pray no, for your ma'am, ito na prosperity. po yung ano, yung umbrella nyo. Ah, dito daan. Dito. Dito. Saan ba daan? Dito. Oo nga, iba nga. Ang kawawa naman. Saan pa? Sabi Okay, sa'yo thank eh. you po. Salamat. Hindi na po. Daan daw nakabali yun doon. Daan ng kabayo. Dito yung daan ng tao. Mamebel ako. Hindi sila overpriced dito lang. Na teacher. Hindi pa natin tinanong. No, 170 nga daw. Ah, sabi? T-shirt. Bakit sa iba ba? 350 ka na? Layo guys. Kaya nga ito inuna natin. Pero ayan na siya. Ito na yun guys. Ayan na yun guys. Yun pupunta namin. Saan pa? Dito daan oh. Ito. Ayan siya guys. Doon yung no flying of drone kasi malapit sa mga windmill. Weh. Yeah. Dito, nagdo-drone si ano dito si John. Ah, doon bawal. John eh. Oh, malapit. No climbing lang. No climbing. Pinoy ako bakit? Guys, no climbing. Oh, picture na kita dyan, Beo. No climbing guys. Kalisi. Mother of Dragons. De, doon. Pupunta tayo doon. Ayan. Saan? Doon. Doon sila nagdo-drone. Doon sila nagdo-drone? Yeah. Ayan yun guys.
Hello, mga kanegra. Mga kanegra, sunog na. Island girl. Sunog na dito. Sobrang init. Desierto, guys. Agad na ang mga negra. Ice candy. Poko yun. Panada. Dito nga lang bawal. Nag-pictorial. Ang mga migra. Okay, tapos na kami sa puting bato, guys. Doon na kami sa ano. Punta kami sa Bangui. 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 Google Maps natin. Bangui. Bangui Wind Farm. Windmills. Walang signal. Walang signal. Mahina ang signal. No signal, guys. Maybe we'll check na lang on the way. No? Hello, Kanagra! Negra na ba? Yes. Nag-empanada ulit ako. Sarap di. Sobrang sarap ng empanada. Hindi man sobra pala. Masarap lang pala. Socks lang. Socks lang. Pero yung ice candy, sobrang sarap. Try nyo din, guys. Okay, bye! You make me up, hey, let's go out. When I see you moving, hey, light me up. I love when you go like that. Hey, could be us, kissing in the moonlight. Hey, I'm guessing if I was your girlfriend. I'm guessing if I was your girlfriend. Everybody else got it going on. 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 You make me up, hey, lights go out when I see you moving. Hey, light me up. I love when you go like that. Hello! Hello! Nandito na kami sa Bangui Windmills. Bangui. When I saw you walking down that hill, head high and shoulders back, watching you was such
Kakatapos lang mag-drone. Wala kasi obstacle. Bumalik naman. Obstacle pala yung mga windmill. Oo. Sobrang init, parang nasa desierto. Ay, sobrang sakit sa ulo. Later ulit, maghanap na kami ng makakainan. Kain muna kami. Bye. Take 2 tayo guys. Tapos na mag-picture-picture ang mga negra. Ganap na kami ng makakainan. Lunchtime na kasi. 12:27. Laters. Sometimes you think about all the ways I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. Oh, we're gonna fall